Isa. Bro! Bro! Pasuyo man. Uwi na. With ice pie. Bro, pabulok pa. Red. Versace? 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 Versace. No place I'd rather. Ano ba yan? Live yan, live. Oo. Patalit kasi ni Wala mo ngayon ano yung... Ihatid mo kami. Ay, may gagawin siya. Babayin mo. Nay? Nakita, naka-live. Hi. May panganay ko. Ha? Yes, kaya di. Tapos yung bunso, yung babae. Bakit? Lo, nangitugot ako. Mark. Yun, okay, let's see. Asan? Sa daan. Pangit ko daw sabi ni gago talaga to Paula na to. May naka-live? Oo. Live? Ay, hindi. Ay, hindi. Kala ko live kasi. Ano kaya? Tama nanonood si Bakit Ader. talaga. Oo. Patuloy na tayo ng Ay, oh, sige. Ito na po. Sige, sige. sige ko na gamitin. Ilang ano kaya? Isa, Dalawa lang. dalawa na. Wait lang, mamaya ulit. Dalawa 50.